What's up mga Garahe? May papakita kami sa inyo. Honda Mini Rebel version 2! Ito na mga kalagarahe. Ito ang ating Mini Rebel version 2. Sa hindi nakakakita, ito po yung version 1 natin sa Mini Rebel. Tapos ito yung version 2 na ginawa natin as requested by the client. Eto ngayon guys, magpa-parts reveal tayo. First off, the tires, both ay 16-inch rims and 120 yung width ng tire. Tapos dito, bumper shocks, legit bumper shocks. Tapos, nga pala yung base bike is TMX, Honda TMX Supremo. So, eto na yung custom side cover niya, made of aluminum, naka-bead roll. Yung frame niya, pinaka-frame niya dito sa likuran is kinustom namin, ginawa namin. Tapos para makuha yung feels ng Mini Rebel, naka-mid-rise handlebar, and then tingnan niya yung yung side mirror niya. Yon, parang Rebel na Rebel talaga. Yan. Direct yung angle dito. Yan. Tapos, LED headlight. Yan. And then, custom aluminum fender. Converted na yung disc brake. Yan. Tapos, ito. Naka-thermos pipe tayo dito sa muffler natin. Tapos, may footrest na rin sa angkasan for the passenger. So, and andito din, may may LED na taillight. Yan. So, yun lang naman basically. Tapos yung fender niya pag ganyan, mga LED na mga signal light. Tapos syempre yung LED na speedometer. Dito naman sa seat, custom brown leather seat, pati yung stitches all custom, brown handle grips. Yan. So, naka-thermal wrap na din talaga eh. Black thermal wrap. Siyempre, yung sisiyan, basta lagaray, andito yan sa gilid. Genly. Yan. So far, okay naman. Enjoy! Sound check! Diba?
Sarap sa tenga, no? Basta naka-thermos pipe. Go! So, ito na tayo ngayon. I-release na natin yung Mini Rebel na version 2. So, ito si Sir Ray Albert, siya yung owner. And first time nyo makikita yung motor niya. So, i-unveil natin. Are you ready, bro? Yes. 1, 2, 3. Yuhuu! Bisa, uy. Sinan ka? Nagunas kayo. Mabuhay, bro. Agay. Ayos. Start. Ano ko? Let's go, bro. So far, nagustuhan naman ni Sir. Sa makita natin. So, Sir Ray, sabihan mo sila na mag-like, comment, and subscribe. Kindly like and subscribe Garahe Motorcycles because they are the best custom classic builder here in Cagayan de Oro City. Thank you, sir. Thank you.